Marso ngayong taon nang makaranas na komplikasyon na dulot ng appendicitis ang 25 anyos na SK chairman ng Barangay Tamiawon, Garcio Terena, Camarines Sur. Agad siyang isinailalim sa operasyon at nanatili sa pagamutan upang magpagaling. Sa kabila ng kanyang kondisyon, nagpa siya umano ang SK chairman na umuwi na lamang sa kanilang tahanan upang doon ipagpatuloy ang kanyang pagpapagaling. Inoperahan lang po siya kang March 31 sa BMC po. Tapos po pag nagbalik po kami digi kang Wibis, kang pizza sheet. Pizza 16. Wibis ba yun, 16. Sabi niya, mama, makusog na po ako. Mauli na po kita duman sa Tamiawon ta. Duman po sa Naga. Duman siya nagpapahingalo pagkaluwas mo. Sabi niya, mauli na po kita, mama. Duman po sa Tamiawon. Maka-relax na daw siya. Makusog na nga ako, mama. Gayunpaman nitong Sabado, bigla umanong inatake ang batang opisyal dulot ng komplikasyon ng kanyang kondisyon. Agad siyang isinugod pabalik sa ospital ngunit habang sakay ng kanilang motorbangka na patungo sa ng pagamutan nang ito ay bawian ng buhay. Nag-abot kaming bibisig di sa Tamiawon. Pag Sabado po, inatake po siya. Saka po siya na bawian ng buhay ng alas 10 ng aga. Tapos gusto niya ko magbalik pwede di sa hospital. Kaya lang, hindi na siya nakaabot. Na binawian na po siya ng buhay niya sa muyang motor. Kaya niya nakinaya. Nagkomplikasyon po sa iyang inipiraran. Sabi po kasi doktor, igabuda kaya siya ng cancer. May mga bukol po duman sa tulak niya. Yun na po dito naging komplikasyon. Kasi inipirahan sa appendix. Walang kasing sakit para kay Nanay Rosie Abad ang pagkawala ng kanyang anak. Kaya hanggang ngayon ay hindi pa nila matanggap ang biglaang pagpanaw nito. Nagkanda utang-utang pa umano sila dahil sa nangyari sa kanilang pamilya. Kaya malaki ang naitulong na pinaabot na burial assistant ng provincial government ng Camarines Sur sa pamumuno ni Governor El Rebillo Perte sa pamamagitan ng Provincial Social Welfare and Development o PSWD. Sa kabila ng ilang oras na biyahe, agad na tumulak ang mga kawani ng PSWD upang personal na maihatid ang tulong. Malaking kaginhawahan ang agarang tulong pinansyal ng PSWD lalo na't kapos sila sa buhay at nahaharap sa mabigat na gastusin bunsod na biglaang pagpanaw ng kanilang mahal sa buhay. Pinakula po yung tabang nahaliin ni Kigob para po matawang ko grabe siya ng pag magagamit ko iniduman sa iyong pag 40 days. Tapos may mga bayadan pa nga hanggang ngunyan may mga bayadan pa kami. Nagpapasalamat po ako sa tuyang Governor si Gob El Rey sa pagtao niya ni asistensya na 20K. Salamat po Gob El Rey, dakula po ning tabang sa samuyang pamilya na makaraos girare kami sa samuyang ining problema, tigdaanan mo yung problema ngunyan. Napakagadang kan sa kuyang aki. Maraming salamat po. Dakula po ning tabang para sa samuya. Go. Eli Balbin, CSN.